Hi guys, welcome dito sa Rizan Charo. Ang reading nito ay for collection for anyone who can resonate sa reading nito. This is a general reading for collection, your energy at this time. You are the reason. Na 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 na. Wow, puro color blue. Pag nagka-counseling ka, lahat ng mga sinasabi mo totoo. Color blue symbolizes truth, freedom. At sinasabi mo yung totoo mong emosyon. Kung ano yung totoo mo nararamdaman. Kung ano yung galing sa emosyon mo. Sa thoughts mo. You're courageous to speak your own truth. Kung ano yung totoo. Kasi may counselor pati dito. And you're genius. Meron kasi mga tao na duwag na sabihin yung katotohanan. Ikaw, para bang with emotion pa pag sinasabi mo yung totoo. Magaling ka sa counseling, magaling ka mag-guide, magsalita. With emotion pa yan. With feelings. You're empathetic. Bukas yung third eye mo. And madami kang kaalaman. You're ready for your destiny. Yeah. You're ready for your destiny kasi strong ka na 'yo. Nakita niyo courageous, strong, may tindig, talagang ready na. Mag-umpisa na ng destiny. Parang nag-build ka na ng gusto eh. Nag-build ka na ng gusto with a crown here. And at the same time may para pong balance. May puso, may empathy, you're loving, affectionate, you offer help, kindness, soft and loving energy, as well as you're strong inside, you're strong, you're grounded, buo ka na eh. Ano pa? How about sa'yo? Your mind is very sharp, clear. Parang x-ray yung pag tumitig ka siguro, parang x-ray yung mga mata mo. Kikita mo yung mga naka-hide ba? ganun. Yung vision mo. Yung nakikita mo. Kunwari, ugali ng tao. Sa expression nila, sa looks, sa personality nila, at maglagay pa sila ng ilang patong na mas nakikita mo yung totoong identity nila. Straightforward ka masalita eh. Direct. Prang ka. Queen of Air to. Parang Queen of Swords din. And meron kang self-love. You see? Merong owl dito. Nakikita mo nga yung hindi nakikita ng iba eh. Para bang katulad ng owl na nakakita sa madilim. Yung ibang ibon din makakita sa madilim. Yung owl na nakakita sa madilim. Very sharp and clear yung vision mo. Pero it doesn't mean na ano ha, nakakita ka sa madilim ha. Yung mga naka-hide, nakikita mo yan. Very clear sa iyo, mga hinahide ng iba. Mga tinatago nila. Yung nakahide. Kahit nga magpatong-patong pa yung mask na ilagay nila eh. Sa sarili nila. Sa totoong sila, kung ano talaga sila. Makikita mo eh. You're intelligent, intellectual, logical. Ano pa?
mga mag-improve sa'yo. The sage, your wisdom, your sound judgment, yung good judgment mo. You will be even more good at observation, judging, yung judgment mo ba, how you judge things, how you observe things, people around you, situation or anything, na you can gain wisdom when you're more sage, full of wisdom. So, mas lalong ma-improve pa yung ano, mas lalong madami pa yung ma-accumulate mong wisdom. In-embody mo pang energy ngayon. Now always we and live for you are the reason. Na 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 na. Masama lang yan. Five of Wands. Hindi kasi fit dito yo. Brave. Ito yung reverse. Eh, hindi na sama yan. Sama lang yan. Nasama lang yan siya dito sa isa. Oh, palaban ka, oh. You're fearless. Kung may haharang sa'yo sa daanan mo, kung meron ka ipurso, lalaban ka. Asugod ka. Talagang fighter ka. Oh, we can say din na competitive ka. Hindi ka natatakot sa labanan, sa battle. Hindi ka natatakot kung merong mga haharang hadlang kasi lalaban ka. You're ready for it. You're fearless, you're courageous, you're brave. You don't care kung merong mga evil o mga kung ano man na haharang sa daanan mo na pwede mo makasagupa along the way towards your goals, sa path mo. You don't feel any fear anymore. It's because may nag-end na cycle. May nakompleto ka ng cycle. May nakompleto ka na kasi. You're so brave na eh. Fearless na eh. You don't mind kung merong mga gustong umarang sa'yo, kung merong mga gustong mag-challenge sa'yo, kung merong mga gustong mga atake sa'yo. You don't mind. Kasi harapin mo yun. Kung merong gusto makipaglaban sa'yo, ay harapin mo yun. Makipaglaban ka. Ganun ka na ngayon. Buo ka. Buo ka nga eh. You know, the crowd. Strong inside and out. You're fearless also. Kompleto ka na. Dumaan ka na sa halos lahat ng transformation na you're so brave, mabilis, talino, sharp, at para ba may pakpak na nakakalipad. And so brave to catch his or her target or goal. Mga ganun ba? Ano pa? Ang darating sa'yo. Darating naman sa'yo. Ano yung mga darating sa'yo? Karma and the Ace of Swords. Yung hindi magtatagumpay na gawa ng witchcraft. Ano? Witchcraft. Hindi. Fixation o manifestation ng iba. Ah, ito yung darating sa'yo. Yes. Gamit yung isip nila, nafo-focus sila, gamit yung isip nila. Nagmamanifest sila, pero ayun o yung darating sa'yo. Yung hindi magtatagumpay, hindi magsasucceed na fixation nila. Sa'yo. Isip nila yung ginagamit nila. Fixation. Or yung ginagamit nila yung isip nila. Fixation or manifestation. Yan, hindi na to witchcraft. Yan. Pero hindi magtatagumpay. Ano mangyayari sa kanila? Tatama?
yung fixation nila or manifestation na gagawin. Sa kanila bubuhos yan, sa kanila tatama yan, aggressive, malakas pa naman, no? With speed. Hindi nila masalag yung fixation na yan at babalik sa kanila. Hindi yan. Kahit maglagay pa sila ng pansalag kasi parang nag-backfire. Hindi lang backfire eh. Hindi sa'yo, hindi magtatumpa yung fixation nila. Kumbaga, ano yun? Hindi tatalab sa'yo. Hindi tatalab sa'yo yung fixation nila. Hindi tatalab sa'yo yung fixation nila! Sino man yan? Isang tao man o ilang tao. Balik sa kanila. Sa kanila, sa kanila bubuhos. O yung manifestation nila. Kunwari, minanifest nila na magkasakit ka. O kung ano man. Hindi sa'yo yung tama. Hindi sa'yo yung pasok niyan. Doon sa gumagawa. Si Easy pa siguro nang gumawa niya. Sa kanya tatama. Oh my gosh. Ano ba tong gumagawa ng fixation o nagmamanifest na to na gagawa nito ng manifestation na yan? Ano yan sa'yo? Ano yan? Madami yan sila? Eh, hindi. Ilan yung gumagawa ng manifestation na yan? Isa lang? Isang tao? Eh, hindi. Ilang tao yan, may dalawa yan sila na gumagawa ng manifestation. Kung ano man yung intention yun sa'yo, bakit sila gumagawa ng manifestation na yun or fixation? Dalawang tao ba yan? At dalawang tao, guys. Ano to? May soul connection kayo? Yung gumagawa ng manifestation sa'yo, may soul connection kayong dalawa? Ah! Compact. Dalawang tao. Ito yung isa. Ito yung isa. Yan ba yung isa? Yan yung isa. Ito yung isa. Oh, tama nga. Yan nga yun. Sila dalawa sila, guys. Dalawa sila. Yung nagmamanifest. Pero hindi sila magsasucceed sa manifestation nila. Balik sa kanila. Kunwari, manifest nila kasi may soul connection kayo eh. Kunwari, manifest nila na in love ka sa kanila. Na maging patay na patay ka sa kanila. Ang mangyayari, hindi ikaw yung ma-in love sa kanila ng todo. Eh, hindi ikaw yung maging patay na patay sa kanila. Hindi ikaw yung ma-obsess sa kanila. Sila ang ma-obsess sa'yo. Sila ang maging patay na patay sa'yo. Ganon yung epekto noon. Kasi balik ka sa kanila. Sa kanila tatama. Hindi sa'yo. Hindi mo sasaksin yan. Well, may mga soul connection. Siguro yung isa twin flame mo, yung isa soulmate mo. Or both ay soulmate. Basta merong soul connection. Anong intensyon nitong King of Wands? Bakit minamanifest ka niya? Ang hindi ka makontento sa buhay mo without him, sa buhay mo. Without this person sa buhay mo. Yung maging malungkot ka, manamlay ka, hindi ka makontento, hindi mo maramdaman na fulfilled ka, masaya ka, truly happy ka without this person. So ito naman, King of Pentacles. Ano ang purpose niya? Bakit kanya minamanifest? Anong purpose niya? Two of Wands in reverse. Para hindi mag-succeed. Hindi magtagumpay ang ano. Ang ibaba mo yung guard mo. Saan? Dito sa isa? Ah! So, ibig sabihin, kilala nito ang ito. Kilala niya. Ah! Oh, minamanifest niya na hindi mo ibababa yung guard mo. Dipinsa mo dito. Nang sa ganun, hindi makapasok sa buhay mo o hindi magtagumpay ito sa gusto niya mangyari, which is
Ano ba yung gusto nyo mangyari doon kanina? Yung maging malungkot ka. Toxic itong isa na to. Bakit itong isa na to na hindi mag-succeed na masaktan ka sa ginagawa ng isa to, na to, o masaktan ka dito sa isa na to? Tama. Na hindi ka masaktan dito kasi ang alam nito, sasaktan ka lang nito. Tama. Ang alam nito, sasaktan ka lang nitong isang to, yung King of Wands. Masyado parang hunter type ito kasi parang so goal driven, para bang walang sense of right and wrong, no? Basta makuha na nila yung goal nila, mga ganyan yun eh. So aggressive na makuha na lang yung goal nila, ako naman yung goal nila. Kasi you're so precious. You're so valuable. You're loved by this person, yung King of Pentacles. Kasi mahalata na mahal ka nitong King of Pentacles na to. Ayaw kanya masaktan nito. Kaya huwag mo na ibaba yung guard mo, yung depensa mo. Yun, para bang na hindi to mag-succeed to. Toto. Baka pag pinapasok mo sa buhay mo to, sasaktan ka lang niya. Ganon. Kasi nagki-care sa iyo itong King of Pentacles. So yes, nagki-care siya sa iyo. Nagki-care siya sa iyo. Kasi para bang natingga ka, na juggling, nadadalawang isip, na confused, parang ganoon, na nahirapan magdesisyon. O maybe itong tao na to may option to. At winiwi niya kung sino ang pipili niya, ikaw o yung isa. So baka masaktan ka lang, no? At magantay dito kung ano man ang reason pa. So ayan. Ay, hindi naman makapag take ng action sa iyo kasi maaari may option siya ito. At tapos nagma-manifest pa na masaktan ka, na ano pala, na malungkot ka pag wala siya sa buhay mo, na mangulila ka sa kanya, na hindi ka makontento sa buhay mo, manamlay ka pag wala siya. Yung gano'n, yung mamimiss mo siya. Diba, selfish to? Yung isa na to nagki-care sa'yo, yung King of Pentacles. So, madali lang ma-identify kung sino yung true love, kung sino yung totoong nagmamahal sa'yo. Sino yung totoong nagmamahal sa'yo? Ito, no, yung King of Pentacles, no? Upright ba to? Yung Eight of, yan! Ayan ang totoong nagmamahal sa'yo. Halata naman eh. One more. Palang pa yun eh. Ulitin natin. Ito ba ang totoong nagmamahal sa'yo? Yan ba? Parang. 50-50 siguro guys. 50-50 yan, 50-50. 50-50 yung pagmamahalin sa'yo. Pero nagki-care siya sa'yo. Maingay mo! Oo. Ang makulit ah. 50-50. Ito, mahal ka ba nito? Ang King of Wands? Ay, hindi din. Kaya nga selfish. Pero kung mahal ka niyan, ayaw niyang masaktan ka, ayaw niyang malungkot ka. Ayaw niya nga yung nagdurusa ka. Humahal ka niya. Siya pang mag-sacrifice para sa'yo. Huwag ka lang masaktan. Huwag ka lang malungkot. Ganun yung totoong pagmamahal. Pero at least ito may care sa'yo to. Yung King of Pentacles. Attached ba sa emotionally itong King of Pentacles? O yun, attached sa emotionally. And gusto niyang magkaroon ng balance sa inyo or mabigyan ng hustisya yung ginagawa nitong isang to sa'yo? Hindi.
gusto niyo magkaroon ng balance sa inyong dalawa. Balance. Yeah, balance. Rebirth. Balance. O yung makasal kayo. Tama, yung makasal kayong dalawa. At ano pa ang gusto nitong King of Pentacles na mangyari sa inyo? A positive life. Ang maging positive din mga mangyayari sa inyo. Maging inspired kayo pareho. Kasi maganda at positive na yung mga mangyayari sa inyong dalawa. Mamuhay kayo ng positive. And, yung makasal kayo. Eto, gusto ba nito makasal kayo? Ay, gusto niya din. Pero hindi ka naman mahal niya na eh. Yes, kasi nasasaktan siya. O, heartbroken ba to sa'yo? Ah, heartbroken siya sa'yo. Yeah. Dahil maaaring nagkaroon ka ng ibang kakanik, ibang lover, kaya nasaktan siya. Eh, hindi niya matanggap pagka ganun. Or kung kinalimutan mo na siya, kung tingin niya na wala ka ng attraction sa kanya, kinalimutan mo na siya, nasaktan siya. Heartbroken daw siya. Yes, gusto niya makasalin sa'yo. Pero, mas matimbang itong isang to. Mas okay itong isa kasi may care sa'yo. Hindi siya selfish. Hindi siya selfish. Ano ba yung minamanifest nito? Punin natin ito. Baka lalabas pa ito. Ano ba yung minamanifest ng King of Pentacles na yan? Kasi nagmamanifest yan eh. Anong dahilan pa? Bakit nagmamanifest yung King of Pentacles na yan? O minamanifest ka ng King of Pentacles na yan? Ang dahilan niya? Para magkaroon ng stable new beginning, healthy new beginning relationship with you, yung mag-start kayo ng relationship na healthy, nag-grow, consistent yung pag-grow, tuloy-tuloy ba? Ganon. Halatang seryoso ito sa'yo. Ito, anong gusto nito sa'yo? Kasi walang care. Libog? Hindi naman. Anong gusto nito sa'yo? Mapangasawa din. Kasi nasasaktan daw siya eh. heartbroken daw kasi siya sa'yo. Baka umiiral yung ego, pride niya lang. Hindi ka naman mahal eh. Ano naman ang iniisip na itong King of Pentacles sa'yo ngayon? King of Pentacles. Importante ka sa kanya. Emotional siya sa'yo. Attached sa'yo. Namahal ka niya? Namahal ka daw niya. Yes. Namahal ka daw niya. Nahirapan siya. Mahal ka niya, pero ano yung naka-restrict siya? Naka-restrict siya, guys, yung King of Pentacles. Ano, na-restrict nito? Ay! Diyos me, you guys, yes! Na-restrict siya nito, yung King of Wands. May ginawa yung King of Wands. I don't know what. Ano ba? O ano? Ang ginawa nitong King of Wands para ma-restrict tong King of Pentacles. May tililing ba tong King of Wands? O meron nga. Nanonood ba dito sa channel ko yung King of Wands? Alak ka guys, oh. Makakatamaan ba? Marataya kanya, no? Nanonood ako eh. Nasabi ko yung kasi kung energy niya yan, makarelate yan. Agad, no? Asya yan. Oh. Ha. Ayan. Parang may temper, siguro may temper. Pabugso-bugso yung temper. May temper.
Ito naman itong isa to. Yan lang, seryoso sa'yo. Ito, kung hindi libog, ano, yung intention yan sa'yo. Kate. Makati ba to? Hindi naman, hindi naman. Ay, nasasaktan daw kasi siya eh. Kasi mga King of Wands, passionate yan eh. Parang malilibog yan eh. Ano? Parang mga intense. Intense ba to sa sex? Yung King of Wands, tingnan natin ah. Ay, hindi naman. Ito, intense ba to sa sex? Yung King of Pentacles. Ay, yung intense siya guys oh. You know what? Sa mag-partner, maganda yung intense. Bakit? Hindi kayo magsasawa. Isa, isa, isa. Pero kung walang intensity, ay, nako, boring. Ganun yun. So, ano yung gustong buhay nito? Itong King of Pentacles sa'yo. Maganda itong King of Pentacles, intense. Ito, toxic. Ito, gustong buhay ng King of Pentacles na yan sa inyo para sa inyong dalawa. Ay, magsama kayo sa isang bahay. At puno kayo ng pagmamahal. King of Hearts, so yung mamuhay kayo ng stable, secured, safe, number 4, you know. May bahay na ba yun na pinagawa para tirahan ninyo yung King of Pentacles na to? So, yes, meron. Ay, oo nga. Doon kayo bubuo ng pamilya, guys. Alam na, naka-prepare na. Eto, may napagawa na bang bahay yan? Yung King of Wands? Meron din yan, pero maaring para lang sa sarili niya. Anong gusto sabihin sa'yo ng King of Pentacles na yun? Hindi na natin. Gusto niya magkaroon ng balance, alignment sa inyong dalawa. At upright ba ito? Palang pa yan eh. So yes. O daw, alignment and balance sa inyong dalawa. Yun ang gusto nyo mangyari. And gusto ko yung kunin. Kahit magmukha pa siyang trickster or deceitful, makuha ka lang niya. Tama ba? So yes. Yes. Kahit mamroblema pa siya, or maybe kahit magkaroon pa siya ng responsibility, financial responsibility, yes, kasi pag nag-asawa siya, o pag nagsama kayo, eh, syempre may responsibility na yan, no? Pero pag nagkaanak kayo, talagang panindigan yung responsibility niya. And, kahit na mamroblema pa siya, basta kukunin ka niya, maybe dito sa isa, agawin ka niya dyan, or para maisa niya itong isa na ito, makuha ka niya, no? May nakanda ng bahay doon sa inyo eh. Para sa inyong dalawa na kung saan kayo atitira, no? At bubuo ng pamilya. O kung sa family mo, baka parang hayaan ka na niyang lalayo na hindi alam ng pamilya mo. Pwedeng ganon. Kasi parang pa deceit to eh. Parang nanakawin ka niya. Parang deceit scheme, deceit or tricks para makuha ka niya. Para magsama na kayong dalawa. Basta ganun. Yung Seven of Swords. So, eto na lamang for collective reading. Well, let's see. Anong gusto sabihin sa'yo ng King of Pentacles na yan? Anong gusto yung sabihin sa'yo? I wish I could share my good news with you. Ano yung good news niya with you? Ano yung good news niya sa'yo? Yung may bahay na siyang pinatayo para sa inyo? So yes, may bahay na daw siyang pinatayo para sa inyong dalawa. O, kung saan kayo magsasama. So ito na lang guys for collective reading. Sa mga bagong narito sa aking channel, please do subscribe. At huwag po ninyo kalimutang i-click ang bell button and sa ganyan mga notify kayo sa masusunod na videos na upload ko. At pakilike naman ko at pakicomment na rin sa ating comment section box. Lalo na sa mga nag-resonate sa reading nito.